nagkilala kami sa McDo drive-thru. Yan sa may CB Mall. Ngayon, kasama ko yung kaibigan ko. Tapos umorder kami ng ganyan. Nung kukunin na namin yung order namin, bigla ko siyang napansin. Service crew ako doon din sa customer. Nung pagkadaan niya, biglang dumating yung kaibigan ko na crew din sa McDonald's. Ngayon, tinanong ko yung pangalan ni Mrs. ni Esaler. Tinawa ko yung contact number niya agad. After nun, inabot pa ng weeks or months bago kami uli nagkita. Tapos nun, nagkaroon ng mga rides, ng mga EV sa mga iba-ibang municipality dito sa Pangasinan. Ngayon, ibang team ako at siya ibang team din. Bigla siyang bumisina sa akin. Akala niya kasama niya ako. Tapos, ako naman wala naman akong wala akong pakialam kung sinong bumisina sa akin. Basta natatandaan ko lang, jacket na blue, yung helmet, and then yung motor. Parang kilala ko to ka. It was September 29, niyaya lang niya man ako. Baba ka lang, sabi niya. Tapos hindi ko alam, birthday niya pala yun. So, kumain kami kasama mga kabarkada niya. Tapos, and then second one is, Bagyong Habagat nun. Kailangan ko talagang magpasundo from Masingan to Ordaneta. Walang jeep nun. Kinabukasan kasi exam ko. Sinundo niya ako. Then, papunta kaming Ordaneta nun, doon sa Mio. Gumagalaw yung sasakyan. Yung sobrang lakas ng bagyong habagat, imbis sa diretso yung way namin, gumagalong-galon siya. Parang sabi ko, grabe, parang seryoso to, parang sinusundo ako kahit may bagyo. Mayroong naririnig, kumakatok pa ang tadhana. Handa na ba muling tanggapin? Did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your husband? John Lester, did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your husband? Are you both ready to raise us as Christians, the children of God? Nagpapasalamat ako kasi lagi kami nandiyan sa amin ng anak mo, kahit hindi tayo pagkakaunawaan. Siyempre, natural na yun sa isang relasyon. Pero sana, hindi tayo bibitaw, sa hirap naman sa ginawa. Salamat sa lahat. Alam mo naman kung ano ba mga dapat mong sabihin, pero ikaw na nakakala. Maraming salamat na mahal naman. Promise ko lang naman sa kanya na magiging good wife ako. Paano? Masyado kasi ako moody at saka ma-attitude. Siguro, hahabaan ko din yung pasensya ko. Gano'n naman Ang pangako ko na lang sa kanya, bibigyan ko na lang siya ng anak na babae. No? At kapag hindi yung nabigyan, sige, go lang ang go. Joke! Basta magiging mabuting asawa ko sa kanya. Yun lang naman. At hindi ako magloloko. No, love you. Magbabalik sa
Thank you kasi dumating ka sa buhay ko. Lalo-lalo na yung moment na sobrang worst kasi alam mo na yung eksenang yun. Thank you kasi pinanindigan mo kahit 15 minutes from Masinggan to Araneta. Kahit nagalit na yung parents ko, pinaglaban mo ako. I love you. At saka, huwag kang mag-alala. Kung paano mo ako pinanindigan ng panahon na ayaw ng lahat sa'yo. Andito ako, pangako, hindi kita iiwan. Kasi mahal lang natin. God bless you. Do you take this alert with yourself for your welcome life according to the right of our Holy Mother, the Church? Do you give yourself to her as your husband? Do you accept her as your